Yun guys, kukuha kami yan ng limango kung meron guys. Yun guys, since wala kaming nakuha ng limango, iisa lang, mangunguha na kami ng bunog, bukto, mga maliliit na isda. Stay tuned mga kabosing. Ayan guys, uwi na kami. Amoy tae na kami dahil sa taeng nakita namin, nakakadismaya. Grabe naman ginagawa nyo sa nature. Tinataihan nyo lang yung mga ilog. Grabe naman kayo guys, tas pinagpapangilo nyo bato. Hayop na yan. Buti hindi kumakati yung pet nyo. Shout out sayaw. Finding alimango guys, mud crab. Dito yung mga bahay nila, mga lungga. Pero sad to say guys, ang labo ng tubig. Hindi natin makita masyadong malabo ang katubigan. Ito mga pinaghukayan nila guys. Lalalim. Dadakkel magigtutak pa. Dito sangatan dan ay DJ kamu nya nih ngawangkit kita bang ya. Ang dami nilang nagkukain. Nalahin butas. No. Ata pa na dito. Ay, adilatan din ako. Alimango guys. Atalatan na lumagan. Naala. Nih, kapag nakatiga mo na nih. Sus. Apa yung napatalawang? Ay, look mo. Alimango guys, isa. Ayun. Look mo guys. Sayang. Ina, isokulatan. Tango malili. Sayang, tantan kong na pula. Tura na alat di jebangin. 1-0. Look mo. Ay, nalito pa na. Nalito. Kalam po sila. No. Ito tingin-tingin lang tayo dito guys sa katubigan. Kung meron panahin. Kung wala, hindi panahin. Ayun pasayan. Wala yan. Ni, timaray na pala Namalas kami sa alimango ngayon. Wala kaming nakuha guys. May nakita kasi kaming tabbal. May malas ng tabbal na yun. Laki-laki, kulay green. Tabbal ng tao. Hayop pa kung sino ka mang kumain.
Talagang tito. Napipisutan ta, makaduta. Na, Ay. Kanay. nagagaw ka mo gamay. Ay, isang tanay. Kura-kura. Oh, ayun oh guys, oh, ang laki. Ayun oh, pisok ko dyan oh. Ganun lang manguha guys. Hindi na kami nagpaganon kasi may tabol. Alam nyo yung tabol guys, yung matangkon na tae. Ayan oh, ang laki-laki. Blaka. Ayan oh guys, oh, laki-laki, dami-dami. Dami. Hindi nakakakita tong isa. Patayin ko na. Maliit daw yung mata niyang isa guys. Grabe naman kayaw. Ayun oh, pasayan oh. Kunin natin, sayang oh. Ay wala guys, pasensya na. Hindi ko nakuha. Oh, ayan, oh, takbo, takbo, may bilis na motor. Oh, ayan, chapter na. At manguha ng isda dito sa aming barangay Kalaw, kung saan merong tumatay sa karayan guys. Madaming tumatay sa karayan. Ito yung isa oh. Ito yung pangalawa oh. Mga tumatay sa karayan ang mga tao. Mga buris at tabal. Mga walang hiya. Dito pa sa karayan tumatay. Kinakain ng isda ay tas kinukuha nila, di kinain din nila yung takki nila. Natawa ka pa ha. Tumatay sila, tas kinukuha nila, o di balik-balik din. Karma nyo rin din ang ginagawa nyo. Hindi nyo alam yung kinukuha nyo na puno na pala ng tae. Tabol pa na yung may yelo-yelo na may mais-mais pa. Ay nako. Huwag nyong gawin yan. Shout out sa mga tumatay dito sa Karayan. Huwag nyong gawing CR ang Karayan. Hindi CR to. Mahiya naman kayo sa mga pet nyo. Pinagpapangilo nyo pa ba to? Kayo throughout. Di lang kayo mabain. Ganyan pong taga rito sa amin. Pati bato na may siyag, pinagpapangilo nila. Pinagpupunas nila sa pet nila. Masarap. Bibidyohan ko sana yung tae kanina eh, pero ang ano, nangangamoy bulate. Tapos dun sa gilid-gilid niya guys may kahoy. Ibig sabihin, pinagpunas sa puwet. Grabe naman. Minsan pa guys, ginagawang hotel yung mga silong-silong na kahoy saka dito sa amin, dito sa Karayan. Tatagal sila tapos nahuhuli pag minsan. Oh. Etong dalawang to guys, tumatay rin dito. Yung secret na naliligo ka, tapos tumatay ka na pala.
Nandyan ka nakaupo sa karayan. Tapos ayun. May lumabas doon sa talikuran mo. Tain na pala. Kung relate kayo guys, sabihin nyo. Hindi kayo nasasaktan. Alam ko ganun kayo. Yung mga iba dyan, habang naliligo, pinapaanod yung takke. Tas natawa ka pa, tas naligo ka pa. Oh, magkamoy takke na kayo. Ayan guys, wala nang bunaw, na poison na ng tae. Natae-tae na ba? Ay, apo, Diyos ko Lord. Ayaw nga. Nakuhang hipaw. Ito, kuha ng dalawang magkapati guys. Tapos yung iba dito kumain ng tae. Tapos kakainin nila. Hindi amoy tae rin sila. No. Mga tae kayo ha. At manguha na kasi di pa ako kumukuha. Nagtitingin-tingin lang ako ng alimango kanina. Ano? Ito yung nakuha namin, buong nakuha namin, yung iba ninakaw. Yung iba guys, tinakaw namin. Ninakaw ng dalawang batang tao. Nagpandaw sila ng ano, ng sigay na hindi sa kanila. Ang galing. Ang galing, di ba? Ganyan kasi ng mga bata dito guys. Oh, tara na. Paano? Oh. Alam mo. Oh, kunin mo na. Kunin mo to. Hindi, sa'yo na yan. Ayoko nga. Mukhang tae. Mukhang tae, namoy tae.